Hello mga kamats! Kumusta po? I hope you are doing great and good wherever you are, guys. Ngayon, ang lulutuin natin, binagoong o bego kanin Kapampangan, alamang. So, ang ingredients of course, cooking oil. So, cooking oil. Garlic, onion, and green chili. Okay? Pork belly, about 1 kg. Pork belly, 1 kg. Okay? Another advertise. Kung gusto nyo nang gumamit ng alamang o salted shrimp, hanapin ang sibling. Katulad ng ginagamit ko sa patis. Puro sibling. Ha? Sibling na salted shrimp or alamang. Shrimp fry. Okay, guys? I hope you are doing good, guys. Wherever you are. In Kapampangan, name is Begokan. In Tagalog, parang alamang siya, parang Bicol Express eh. Kaso wala lang siyang gata. Yun lang ang pagkaiba nun. Shout out sa inyo lahat, guys. Saan man kayo sulok ng mundo. Mga relatives ko, family, friends or not friends, I hope you are doing great. Sa mga subscriber ko na bago o nanonood ng video, salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa nanonood, please subscribe, guys. Subscribe! And click the bell notification para updated kayo sa mga lulutuin nating ulam. Just leave a comment. Kung may time kayo ang i-share, i-share nyo, please. The merrier. Yan ika nga. Ayun, golden brown. After that, the onion. Ito, simple lang itong lutuin. Pero gagamit lang ako ng konting sugar. Para hindi gaano maalat. And then the pork belly. And chili, siyempre. Kailangan ko lang atiin. Baka ayaw nilang manghang o super spicy. Kasi pag super spicy mo, parang ayaw mong pakain. Yeah. Yung belly pala, pinakulo na, guys, ha. Kasi frozen eh. So, kailangan mong pakuluin muna. Tapos itapon mo yung sabaw.
Bagay, kahit ako, kahit press ng baboy, pag nagluto ako, ayan, babalawan ko lang siya ng mainit na tubig pag press. Pero pag frozen, kailangan mo talagang ipakuloy para matanggal yung lasang ano. Kasi minsan, pag nagluto ka, hindi mo pinakulo yung yung frozen, may malalasang kang kakaibang lasa. Ako, hindi ko kaya yung lasa nila. Parang nasusuka ako pag ano. Kaya ang ginagawa ko, pinapakuloyin ko muna para matanggal din yung tapos hugasan ko, tapos makikita ko yung mga parang yung blood na yung dry. Pero pag fresh siya, lalo na kung ikaw ang nagkatay, kahit ugasan mo lang, okay na. Pero kung iba nagkatay, naano ko lang mainit na tubig. Pinubuhusan ko lang mainit na tubig. Pag binuhusan mo kasi ng mainit na tubig, lalabas yung parang libag, yung dugo na So, lagay na natin yung sibling. Tandaan guys, kung magluluto kayo ng related sa alamang or salted spice shrimp, kailangan hanapin nyo ang sibling. Garantisado. Tumuputok. Ayun. Try ko munang lagyan ng 4 na tablespoon. Kailangan ko ng apoy. Kasi bumuputok-putok. Pag sobrang alat naman, di mo nang makakain. Useless din. Kailangan natin add ng sugar. Kahit 1 tablespoon lang. Na brown sugar if you have. Brown sugar, where it is. Ayun. Nilagyan ko lang ng 1½ tablespoon. Kahit paano, hindi siya gano'ng maalat. Of course, the last moment. Alam nyo na, Ajinomoto. Magluluto kayo ng ganito guys, kailangan sundan nyo lang yung procedure ha. Nasa sa inyo kung gusto nyo sundan. Sabi ko nga naman sa inyo, kahit na pare-pares tayo nagluluto, may kanya-kanyang technique. Pero ako, wala akong tinatago, wala akong sinisikreto. Nilalabas ko lahat. Ang sinisikreto ko lang, like I said before, ang panliligaw ko. Yan. Talaga niya kailangan sikreto kasi pag hindi sinikreto, yari ako kay Mrs.
Pag nalaman niya. To be honest with you guys, ito kasi nagluto ulit ako, kaibigan namin na hindi nakakain ng pork, bibisitahin namin, dadali namin sa kanila bukas. Sa Halloween. Baka magtaka kayo, nag-apron lang ako, parehas din ang susuot ko. So kasi same day lang ang ano ko. Ha? Gusto ko maging honest sa inyo guys, ayoko ano. Ayan. Para may upload lang ako, kaya niluto ko, same day. Tapos bukas, pupunta kami ng Halloween. Okay guys? So guys, so ito yung begukan ng Kapampangan. Masarap nito kung may mangga ka, kunin mo yung bagoong. Kunin mo yung alamang. Okay guys? Ayan, nakikita nyo. May mantika lang niya, yung sabaw niya. Oh. So kung gusto nyo magluto ng ganito, basta sundin nyo. Sundin nyo yung procedure, kung paano, and easy to way. Okay? So, hope guys you enjoy watching on my cooking. Like I said always, stay safe wherever you are guys. Stay safe, ingat lagi. God bless. I love you with all of my heart. I love you guys. Mwah, mwah, chup, chup, mwah.